Christine. At ngayon, ito po may sabato. Yan, maaari pong, yan po ang isang banta sa kanila. Ang pa ay ang stroke. Dulot ng, yan na, maaari. Ito naman ay mag-ibang bansa, mga kanumero. Ito po maaaring umunlad sa Brunei. Yan po, at saka maaaring ito sa Kuwait, Saudi. Yan pa ang isa pa. At ang isa pang magandang United Kingdom. Yan, meron po silang gaya na CSR at KR. Ngayon naman po ng lalaking may edad sa kanya. Kumbaga mas nakakataas yung karangalan at ang kapangyarihan na nakalagay dito sa kanya. At maaaring ito kamatayan at kasawian. Yung tatlo na yan ang nagbabanta sa ang isa kanyang yung papagtatangupayan. Bansa nitong home, Italy. So, yan ang isa pa mga magandang puntahan niya. Yang din sa Middle East naman yung Saudi. Yan, meron siyang what's up mga kanumero? Welcome po sa aking channel na may pamagat na kapalaran sa pangalan. By the way, ako pang ang inyong lingkod na si kapatid na kapalaran at isa po akong numerologist. Nung nakaraang upload ko po ng video pinag-usapan natin ang pagkakatulad ng pangalang Christine. At ngayon naman po yung kanilang pagkakaiba naman ng pangalan ng Christina CHR, ng CR at ng KR. Papakita ko po sa inyo ang pagkakaiba niya. Bagamat ito po may pagkakasimilar po ang dalawang pangalan dito. Ito pong CSR po at ito pong KR, mga kanumero. Umpisa natin kanilang similar na pag-uugali. Itong dalawa na to ito pong CHR at saka KR. Then, ito pong unang pag-uugali nitong dalawa na to at katangian ay unang-una yung magpaka-boyish. Kumbaga may pagka-cowboy itong dalawa na to. Kumbaga sa pananamit, sa pananalita, yan meron po silang similarity na kumbaga cowboy ang dating, kumbaga lalaki. Kumbaga hindi naman sabi na tomboy, kumbaga ganoon lang talaga sila kumilos at pumustura. Maging sa pagpananalita, may pagka-diretsa prangkahan ang dalawang ito. Kumbaga talagang natural na sa kanila yon. Yung pang isang pag-uugali nila ang pagiging parang cowboy. Kumbaga ang kanilang sarili. Ang isa pang pag-uugali nila mga kanumero, ito may pagka mayamot, madaling mainis. Kumbaga may makonti na lang ang pasensya ng dalawang ito. Kaya ayon na ayon nito ang pinaghihintay sila. At lalo na kumbaga yung isang lugar na naboboring sila, ayan. Kumbaga hindi sila mapakali doon. Yan po ang isang ang pag-ugali na ang pagiging mayamot. Din ang isang pang pag-ugali ang pagiging selosa. Ito po ay maaaring sa kanyang attention o kaya maaari sa kanyang sa mga bagay o kaya sa kapwa, yung sa kanyang pinagtutuunan ng pansin, lalo na ito sa pag-ibig. At ito minsan may pagkainggit din. Bagamat ng pagiging painggit niya sa mga bagay o kaya yung bagay na wala siya ay nadadivert niya sa isang magandang positibong pananaw. Yun yung nasa isip niya na kung wala siyang ganitong bagay na ito mga kanumero, balang araw magkakaroon ako niyan at magsisikap ako. Yun, kumbaga na-divert niya yung ganyan ang pag-iisip niya. Kumbaga yung pagiging inggit na sa isang bagay na meron siya na yung isang tao meron na wala siya, na ay mumotobik niya sa sarili niya na balang araw magkakaroon ako nito. Yan po ang isang pag-uugali niya. At ang isa po itong dalawang ito na si CSR at saka KR po ay ito po may sabato. Yan, maaari pong yan po ang isang banta sa kanila. Ang sakit na yan, ang sabato. Kumbaga diyan sila maaaring magkaroon ng malubhang sakit. At din ang isa pa ay ang stroke. Dulot ng maaaring pagkain ng mga pinagbabawal o maaaring sumusobra sa mga maalat. Ingatan nila yan. Yan po ang isang nagbabanta sa kanila. At kung ito naman ay mag-ibang bansa, mga kanumero, ito po maaaring umunlad sa bansang pupuntahan nila.
Maaaring ito sa Brunei. Yan po. At saka maaaring ito sa Kuwait, Saudi. Yan pa ang isa pa. At ang isa pang magandang puntahan ng lugar, maaaring umanad sila dito po sa United Kingdom. Yan, meron po silang gaya na similarity na kapalaran. Yan, dalawa na yan, na maaari silang makapunta at umunlad dyan. Then, dito po. At yun po yung kanilang pagkakatulad nitong dalawa na to na CSR at KR. Ngayon naman po, dumako naman tayo sa pagkakaiba na nila. Dito na tayo sa pangalang isa na to na CSR na Christine. So baga ito maaaring makapag-asawa ng lalaking may edad sa kanya. So baga mas nakakataas yung edad ng lalaki sa kanya. Yan po baga at ang isa po dito ay maaaring itong CSR na to na Christine ay magtamo rangalan at kapangyarihan. Ano ba yan? Ibig sabihin malawak itong ibig sabihin nito. Bagamat kung malawak ito, parang dyan dumarating yun na maaaring makahawak to ng isang posisyon. Yan, maaaring sa gobyerno, o maaaring sa kumpanya, o maaaring sa pamilya at siya'y umangat. Bagamat itong pangalan na Christine na to na CSR na to ay may pagmamata sa kanyang sarili. Bagamat taglay niya karangalan at ang kapangyarihan na nakalagay dito sa kanyang kapalaran, ay maaaring magkaroon siya ng dulot ng pagbagsak at maaaring ito kamatayan at kasawian. Yung tatlo na yan ang nagbabanta sa kanyang sa kanyang kapalaran. Maaaring ito dulot ng sakit o kaya ito dulot ng pagbagsak ng kumpanya o kaya pero ang nakikita ko dito ay parang sasakit to mga kanumero. Kaya ingatan lang. Bagamat meron kang taglay na malakas na pakiramdam, itong CSR na Christine na to ay mapaglalabanan mo to. At kaya ko sinasabi to para ingatan mo to. Itong may pangalan na CSR na mataas na uri na Christine. Kaya nasa estado na Christine. Then, yan po ang ano mo at tanda mo na ingatan mo. At then, dumako naman tayo dito sa pangalan na Christine KR. Ito ay hilig sa pag-aaral. Ang hilig naman itong Christine na to. Yung Christine na KR. Ito ay mahilig magbasa at mahilig sa mga bagong tuklas sa kanyang sarili. Yan po ang ano niya. Bagamat pagdadaanan niya ng masiding paghihirap ang sa kanyang gustong marating sa buhay, ay matarating niya at ito ay kanyang papagtatangupayan. Basta nakapokus siya sa kanyang goal. Nakalagay din sa kanyang kapalaran itong Christina KR. At ito po mahilig talagang gumastos kung ito may pera. Kumbaga may pagkagalante ito. Kumbaga hindi to maramot sa kanyang Kumbaga minsan ang perang kanyang nakukuha o kaya ay kinikita minsan sasabihin natin kung saan na lang napupunta. Kumbaga kung anong maisip niya bibili niya, basta hindi na kailangan okay lang, basta naisip niyang bibilin. May pagkaganito itong ugali. Baka ba't kung walang pera talaga ay talagang ganun din ang kamay. Pero yun ang likas niya, ang pagiging mapagbigay din pag meron siyang pera. Yan po ang pangalan nitong may pangalan ng ganitong na Christine. Then dumako naman tayo sa isang Christine na CR mga kanumero. Ito po mga kanumero ay may malawak na pag-iisip at kumbaga malakas sa pagkakaintindi niya. Kumbaga marunong siyang umunawa ng mga bagay-bagay. Yan ang ugali naman nitong isang Christine na to na C at R na kumbaga malawak ang unawa at ito may pag-ibig sa kanyang mga mahal sa buhay. Halimbawa ang magulang, kapatid, kamag-anak, at maging kaibigan, at maging ang kanyang mahal sa buhay, kanyang iniibig. Meron itong gano'n na kalooban na malinis at bukal na kalooban itong CR na Christine. At dito po ay nakalagay din ang sa kanyang aksidente. Ano po yung mga pag-iingat ng kanyang aksidente? Itong aksidente na to ay maaaring mahulog yung isang bagay mula sa kanya
na babagsakan siya. Yan, ingatan niya yan. Ito ang pinakadelikado sa kanya. Then, ingatan din niya nga wag basta-basta magkakain at baka meron siyang pagbabanta dito yung lason. Kumbaga food poison. Yan ang isa sa mga ingatan niya. Ang may pangalan ganito. Ang isa pa nga pupuntahan nito at ito yung mag-iibang bansa rin. Ang maaaring puntahan niyang bansa nitong CR na Christine ay itong bansang Rome, Italy, no? At ang South Korea. Mga yan ang isa pa mga magandang puntahan niya, yung Rome, Italy at saka South Korea. Din sa Middle East naman ay ang Saudi. Yan, meron siyang swerte diyan sa mga bansang yan na pupuntahan niya. At bagamat ito po, hanggang dito na lang po mga kanumero. Yan po yung pagkakaiba ng may pangalang CHR, CAT-R, at saka KAT-R. Yan po yung pagkakaiba nila. At sa susunod kong video ay pag-uusapan naman natin ang pangalang Arkanghel ng Diyos. Arkanghel ng Diyos na to. Sino kaya itong mga to? Tatlo itong kilala ko. Bagamat ito'y 7, itong tatlo na to ang pinakatanyag. Itong maaaring si Michael, maaaring si Gabriel, o maaaring si Rafael. Hindi dyan sa tatlo na yan mga kanumero ang ating susunod na bibigyan ng kapalaran at buhay at pag-uugali ang pangalang ito. So, hanggang dito na lang po mga kanumero. At maraming salamat po sa inyo. At sana po tangkilikin nyo po ang aking channel na ito. Ang may pamagat na kapalaran sa pangalan. By the way, ako po ang inyong kapatid na si Kapalaran. Magandang gabi po sa inyo at God bless always. Thank you po.